Good morning guys. Tara, ligo sa sapa. Samahan nyo ako. Ligo tayo. Ligo ka, ligo din ako. Tapos hiluran mo ako. Nakakamiss maligo sa sapa. Masarap kasi sa sapa maligo kasi malamig. Malamig yung tubig, saka pwede ka pang lumangoy kung gusto mo. Languyan tayo. Sabon-sabon muna. Gamit ko pala sabon guys, yung sabon panlaba. So ay ito, tapos na maligo. Sarap maligo. Lalo na pag nandito ka. Ay! Kayo ba? Na-miss nyo rin bang maligo sa sapa? Gusto mo ba sumama? Thank you for watching. Bye-bye.